nasiku unaampan udah kaadun o fitnat al-Qushairiyah, fitnat ibn al-Qushairiyah na aya kabasay ibn Asakir agus ibn Taimiyah na lagi ciran o 5 asatiman ama na matatayong ciran. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa, amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa amalan wa fahman ya rabbal alamin. Mga loksami, mga pagariami, kipagadatan, gibu sa oras sa mga bangsa niyo, mga ari niyo, sa giyang kaihapid sa bitira sa kawang. So, unang pano, dami kapayaga si ko mapipikirami magantano sa usayan, na pulikatan ang kaihapid sa tano, naguipagsir tano, ang tano di makatumpo-tumpok, naguantano di makapamagugupa, sa kapapakalaulado agamatano a Islam. Sabab pro na ay ini kabugantano sa usayan sa giyang kaya mapi oras na giyang kaya kalilid adi imi pamagisi o mga bangsa tano o di nasunso kalilid ang mga tao sa do sa giyang kaya social media anta kasi ko mga masigit tano o di na sa giyang uta mga padadarpa na di rando imi pamagisi yang kaya kalilid na ipagisi sa giyang kaya masa giyanan. So tigiran na mismo share ka ibarat na tira na ustad ito nari sabab pa yung kaya mga salafi ago mga asyaira na disiran pagayon na yun aw ba di siran na eses at tuwaniran eses sa siran kong ngaran ng mga Muslim eses sa na mga kiblatiran wala sila pambati sa Fatiha ari ustado anto na sabab pa di ka pagayon ng kaya mga asyaira ago yung mga salafiya na benda ayad na kapyan yan natandangan tano sa matano sa pamamakinagan ang kaya bangsa tano si Abu Asif kaanyan rakatano kabagi sa osayan o di na anyan rakatano mapakarayag kutaman asindadanon o sabuten naguso panaguntaman yan wanto na isabab adi kapugayon ang kaya mga salafiya aguso mga asyaira sa pialat tenuro ng kaya microphone. Bismillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wallah yang kaya pagalitan si ala-akh Abu Dailami sa yang kaya panaguntaman yan. Yung uto amini pa kay siya na lalayon tano kundig lalayon tano kisari guro ay sabab sa yang kaya bumber yang kaya man maulaw sa social media na amana so madagala taw na rampi sa so sabagi umpen hadira man sa sabot no antunaw ne sabab pa inusira di pagayon lagi nga duo irawan ay akap sibutira non na ba inusira di pagayon kagi ba irawan na ba adna mga peda sabab betira na ibarat na so mga salap ibarat na basiran mga didego udi na ba yung buwa ka sabutaw na so mga sairan na basiran mga didego okay na ayat itu na adna sabab pa diran na amana kapagayon aging kaya pugusin tano iman to si ko ilen tano ro katawitan ro si ko na pano tano ro kapagusaya sa ngaya amana diran pagayonan na sa mga salafi agu sa mga asyaira na ayabu adiran pagayonan na mipantag giyumalaon na mipantag kung mga sifat wallahu subhanahu wa ta'ala agu sa mga ranyan mga sifat wallah mga rupa mga rupa anatiran din na mga sifat wallah asma'illah wa sifatihi sambu matatagwi mala adiran pagayon na ikadua pagkinag antanudaan na sa mga asaira o sa mga salafiya na siko unaampan udah kaadun o fitnat al-Qushairiyah fitnat ibn al-Qushairiyah na aya kabasay ibn Asakir agus ibn Taimiyah na lagi ciran o 5 asatiman ama na matatayong ciran cang mutua oras ikungaran ahlus sunnah wal jamaudina sunni madi de siko kiad nagung ta fitnah siko 400 agu 60 agusyaw sa giyang kaya hijrah na ini pun do na miad na giyong mutua duti mana dipagayon giyong mutua salafi agu mga asyairaw so minibay so mga salafi
Sa amana tempo miku na sila na gusto mga asaira, semua gusto mga asaira na sumini be sila. Itataro sila ng buso. Gel bakiran. Oh. Ayaw to sabab nasukya pa ka mo Ibn al-Qusayriya awat ukir sang sahibu risalah tina si risalatul Qusayriya na miya ko masih sama na Baghdad na amana tempo niyan so mga Hanabila sa amana na di raw ni pakambulos ng Allah. May sabab raw naduto kasuat ng mga Hanabila na miad nagyong tuwaridu amala. Fitnah. Gitu kiad nagyong fitnah tiuba na ini pun na taman jang aya masa tanim man to. Miya tayo tunjang aya masa tanim man to. Isaw na tinuluntan wag yung to ama na sigo pa kasal bus na mata tayo no. Ika telua tinuluntan no na suma asyaira o suma salafiyah na benar ema na mita ciran siya ukit aki pendulu na rin ko mga sifat wallah na isi sa so antapiran ay antap lagi ciran na suti niran wallahu subhanahu wa ta'ala oh din na salah ko sa ay bu antap agi yung to ini betadira na ukit aki pendulu na rin mga sifat wallah na ay antapiran na mala na ema na suti niran wallahu subhanahu wa ta'ala. Pulawi sila sa yung tatig mga lok sa kaloy-loy. Oh, pulawi ni ra to ka kalwiloy so pamako. Sa gitu ya basa no mga loks tan. Anto no ni mga ukit o mga salafiyan. Sigo mga sifat na unto na mo biukit mga asyaira. Aya ukit o mga salafiya. Gi mga kailangan no naging aya pangaluin tanwa telo. Gi nga aya telo na gi mga kailangan ko ukit adirang pagyunan. Sigo mga salafiya na ayaw kitiran na takdimun nakal alal akal. Pagkaw na anso dalil. Oh, nas siko amana Sangko akal. Gitu sa bapa maalu ya giung uto ayad lima tira tarjuma na ya dudi na maalu yang uto nuzul na ini pemaneran na mana na hakiki mana niya na titu. Gitu ni pemaneran. Kaya mana pipikir niran na gitu niya mana yali ko bijalali gitu ni dumadet ko miyangad nagi mo ta maana niya na hakiki na bumana majaz tira na opmana nga sa sala ko namya pa kada kasutito Wala sumambuso mga asaira na aya ukitiran si sagyong nga na lagi din na mide ugi mo to ay kaya na isti'anul akal fi fahmin nakal. Pagkaugo peniran so akaliran, pamikiran niran. Siko kasibuteran ko. Dalil. Nas. Ay mana niyan, nakagigiyong ko to ay mana na nas na ay kasibuteran nun, napaugo peniran so akaliran. Sagyong ko to kapaugo peniran nun siko akaliran nagiti ka tuwiliran. Tuwil siran, saan mo pasuderan Ana, pasuderan. Siya sama na siya gyung anak na bida sila nun. Sudah ngasiran sama. Sa amana sudah ngasiran. Ikadua, ukitiran na sumanga salafiyah na aya ukitiran si kuya manan yan na keep dulu na yan mga sifat wallah na diram pagain so katawil. Rafdu tawil tamaman. Amana siyang kaaniran so katawil sa amana na tarutok. Diran terima nang tatawil si kumanga na nas mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala usumangaran niya. Na sumanga asyaira na kepakiran so katawil. So may namya kami disira dyan. Nababenuto ka siya mga utawil. Amay na namya kami disira dyan na duo. Roona di kepakay. Na saya na kepakiran so katawil. Ikatelo ang bidia niran na yung kutuwa suma salafiyah na aya panarimeran si ko hadis ahad asahih moto hadis ayam utulun na isa dua telo na aya ama demiran pa sa mutawatir na aya panarimeran nun na sukukuman yan na basta asahih hagi moto hadis ahad na lagi dinu hadisa mutawatir na sumanga syairah na di mga syairah na aya kira nun na su hadis ahad na bida usu hadisa mutawatir ay mana ni aya kira nun na nasu hadis ahad na dhanni itu pamana kepatangan sa seri yang kepatangan sa seri kapig tiga deh kusaran sa nguta tiga kepatangan sa seri kusaran sa panagunta man
Seko ya mana yan na kap mo na isa gyung utwa hadis agung utwa mga pimbera mau kita ngutwa hadis upama. Oh, bisuru-suruan yan upama. Nah, kusara na tigiran sa panaguntaman. So gyang na natalaw na gina ni miya kalala ang bidi-bidian udina kambibidian wa maana mga salafiya gusto mga asyair. Para sabutin na ibarat yan upama na si ko mga salafiya gusto mga asyaira na si ko kaptiruiran nanguta sifa upama nguta sifa khabariya upama nguta ayad nguta ayad na sumang asyaira salafiya na pembana niran sa mana hakik yo lima upama piura pipikan niya ugi dia tigiran na lima duma dit ko Allah yali ko bijala ya mana duma dit no nagiti takiran no sumang asyaira tigiran na dinga kapmenan sa kwan kaya na matawilan to na tigiran ni dili sa kitawil no puno ka tigiran ni puno ka na tigiran ni tawila ay maanangon sumana niya na hakiki na miya ka sa gindi ka tino sifat na to na tigiran ni dili sa kailangan na matawilan na laysa ka mislihi say Giti tiron api ako gupiran so pamikiran si ko kasibuta ko nas kailangan na tigiran na matawilanan lagi ubri nga tawilan na pakasagindo ka kasumaan na yung gutwa manan yan na lima apir na manan yan naba kaif isa tirudan tanor na ang gutwa kapba na isang gutwa ka naba kaif naba gutwa takif kama na bu ay may nabkepa kaya tiro na kaasulima na basta tiro na kaasulima lima si kumanan niya na pure at igigin niya Abi Hamid al-Ghazali na tiro na katira na lima na ugati kauladi na nakatasya pa mo gitu tira ni mana lima no puno kana natigiran tanto si ko wala agi na mana hakikin yan na may pakasami ni sa gindi ngaso sifat wala mini sa gindi ngaso wala na sabab pro tira na kailangan na matawil na ano yan tatigiran na gigan natigiran na ipumanang na hakiki na dindi ito dindi ito ko miya nga din na sa mga salafiya na itinigiran na dumadiit na nagigan na kawan inupunanan nyo sarwalla kasumana ni na hakiki na YouTube ni dumadiit si wala sa demam buhay manan yan na debo nakapangibarat di nga pengira gi iman diran diran wala taate no pamadiran pagarin ng utamaan ng way kapamatigiran mabuko giraw ka asala ka maananang ka sumana niya nasala ka namya pakadakatiran mong buso sifat wallah pwede penaris tadi ibarat yan ang utatiran na swalla na hadisun nuzul ay man namya alu sa sayaw uta swalla na turun sumanga asyaira naptiwiliran to nauba ay man ay pipikir nila na ay pagkaturun wala nasusugo niya hindi na sumama malaikat yan so man sumanga salafiya na tira na di mismo sunju Allah betul na ay man tira na di kabun pa agiraw lagi dia kapturun yan mga nabangami pengibarat di nga pengibarat so di nga makapagunduman niya awi na sumanga asyaira na tira na di basta dia ngonan na swatiran so maana so titu maana gi ngana nuzul na pungku darpa na sungsi gu isa darpa no pun kan natiran na kuana na ay manan yan na di peka ayun si ko kapsutia si ko Allah subhanahu wa ta'ala kadua tigiran na anakal ay si sa akal nagyong kaya masata no tiran ni man to nagyong ay dunia na matiburo no nambidi-bidi so kapkapita yan bidi-bidi so kapkapita yan nagyong upama ko ay maanan yan na pikiran na ko upama na swalla mismo sa kanin ipturun nambidi-bidi so kapkapita yan tayo maanan yan na swalla na din kedesangan na kuan yan turunan yan ibarat upama bidi-bidi so kuan pamatiran na makapiran makaturun swalla yun kuda kagya yung adunya na bidi-bidi sa kuan bidi-bidi sa kapkapita bidi-bidi sa kapkapita nagyong utwa lagi dutun upuno ko to tigiran tanto si wala na dutun di si wala na kailangan na makatawil ka kaya dalil na laysa kami tudihi say ay manan yan na kailangan na matawil ka dito ka para di nga kisa gindes wala si kuya manan yan na makakadi so gina na rin study kate timblan sa ngaya di pagayunan na ngaya salafi aguma syaira agyong utwa kapakan bibidirang ko ukit adi kindulunaan si ko mga sifato Allah
ira kuan na kepaka supu pemikiran na ada buah amana supu pemikiran ibarat na kepaka ya ketan terus agina wangka andu pamakuan na so perlu bersama mabegeratin ku pamau na kan lebu-lebu doa perlu bakaya odina ilang antau ni mabegerakiran ni tindu antai mabegerakiran ni manhaj upama ka na udinga ku juga nation ka mga sangai berat tapi aku setan antau ni mabegerakiran ni manhaj odina okay odi kinulu na ko mga sipatu Allah na sadya mabegerakiran ni ko anak keparongon sudah miku para ibaratnya na so mga pagaritan na tigira na andi mapiasa na pagunutan na palay din na mapia palay sirtano pa ma so sirtano pa mo na palay din na mapia wino pa ma kung giro ka andi mas mapia on na pangilang andi pa makukuan andi mabegerasan ni man ka total na na amay katanto ka manabuntaman na keto na lagi yung otowa ontol benar na anu dengar ka ngaya adil nusur Alhamdulillah miya nagtanong ko to ya pakaregar tanor nang kaya bangsa tano hari ni si Abu Asif sa tanto masagugud na gumatano sa kaya begini ra tanoron sa rayagan so sama no to guro na upama pemimikiran na tano naging kaya fit na iman to kadulumbukan tano na aya katantuan na yan na kanabay ni bagu ka pakasalid na yan saging ko to may aloyin kasi ko kiad no fit na tol kusheria o di nabitu no Ibn Asakir sa fit na tol Hanabila Ibn Subuki na romiad ng ko to kaya pakambid iran sa atin sa mga salafi ago sa mga saira so ay manan yan nadatan no panbayan sa giyang kaidunia nasisan ng khilaf sisan ng na fitna iman to naging utak ba sa Abu Asif so titu pembenog sa benar pangilen yan ano yung mabagar si manhaj ano yung mabagar ni okay nasa kay kinaanon so man isa nababaga nga sa baya-baya da parwa ay bo di ron sa lakaw sa ginawa napupunanggil ang tanong ba tanong pupakausar sa mga rata basa ba tanong di ka mabasa sa mga rarat ang kutwa salak siya pa subasa siya pa tanong subasa kaya wala ka pakasurga sisinan sa tangan wala so ay manan yan na sotoruan na sisinan sa tangan wala nada ba tanusan kapar na balasangan wala sa da pititamanan yan sa ubad na mapteror tanong ang kaya bang saniyo amulin po sa singo mga kataruin na pamamakin ng tanong gingayari gurwa ay manan yan na kapag kami video sa manhaj udi na okay to mga salafi agusto mga asyairaw na para tantong tanong ama na so mga salafiya udi na mga Hanabila na tanturan din so kadaklan ko mga Hanabila na tanturan naman na siyang kaso kapti wala ko mga sipatu Allah na ay mga karinaw na siya kini abiya ala na sumirat sa kita babitu niyan sa ibtal at tawilat so nung kita bina bitun sa ibtal at tawilat pada ng mga salafi pa pwede ko mga salafi Sipin si Ibn Qudama na sumirat sa nguta tingin na zammut ta'wil mana niya na pagkada nila ng nguta kaptila sa nguta mga sipato Allah sipin si Muhammad Al-Amin Ashinkiti na sumirat sa kita batigin na mana jawazil majaz fil munazzal litabudi wal ajaz ay mana pagkada ng nguta pagkarin na yung nguta kapagaya sa nguta majaz yung amana na surang auto maana hakiki kagi so kapmane ko kwan na maana hakiki agu maana majaz so amana niyan na so amana niyan na mga karina anan sa amana niyan na Pia kay lutira ng utwa di kapti wila sa yung utwa apat mga nas manunumpang ko Allah asma Allah wa sifati so amana niyan na sikiran na diran pa kay na sumambuso ay mga sairan na kapakikiran naging uta sa kana ay ging ay masataniman to na nagingutod na rin sa tadaan na mo sa tanwa manisaki na paganero na tayo din yan so simbo niyan si Allah subhanahu wa ta'ala pinamarabay na na pinay pa tayo din yan sa kalilida mga kalilida bakta ikadua nagyong uto kapiya paparang yan si kuya maana lagi di ka muslim lagi di ka ulama ika kuan nagenda kan ang kapan nagil
ngoto di ngap tigla so di ngap tigla ngoto padga sagi ngoto okay ta ka berarti nanganap yang aluitan mawan na bakang girawa so padga na dinag ini ke pa nga gibiu kita ngayor kami penguta telo ti manap yang aluitan no nagingan narkewa telo naribet kapalad niya may namya maalala ulama uminwan ika pata pagi ng antan nagiung ngoto kiptu maanon si ko mga asaira sa ayatin digira na takdimul akal alan na kalo ay mana pengiraw sila na so kung yung mga sira na apakaw na nila na pamikiran na riba to ati guma ay mana mga ulama ka ayatitu na giungutay na luitan ay mana isti'anul akal fi fahmil nakal ay mana nabirang po ko na aso akalira ugay na si ko mana pamikiran nila no pama na so pamikiran na pagkaugup sa ngoto kasibutan sa saging ngoto nas Sa manot ustad ayakiti ni sa yung tatakdimul akal alan nakal nagito so tinugumamo. mamuta sila tinuguto mga Ipumuto si ko mga asya. so mambuso ay mga salafi na tuhuman sila no na mga asyaira sa di na ni pakambulos wallah obedi mataan na pakatatan ano mga kakatanu mga ulama mga salafi aswa na kapag iluiran si mga sifat wallah na manan yan na pakawatan nila sa ngoto atak ay mana de atakaifun agudo dira ni pingi beratso Allah so ay mana na kanabira na piyakamulas wallah so isa na pagi nagaantano sa giyang kayaman na masatano ay mana niyan na maadnagtano ay sa malaukit tano na maadnagtano ngoto kasilayo sakay na panagunta mga na naganda ka nakamana parso pagaring Sokit ka na panabnab na rin ang sigip. Panamana maringad. Na di nga puna parang sa salakor ka. Di nga puna parang sa salakor ka. Pangiraw ka kuwan. Ay mana niyan na alay mo Amerikano. Na di niya pagunot yan nga mga tao. Ino nga puna parang. Igarap na ako na napnap kitoon. Ay puna parang so lagi di na ulama. Kagi ako na. Di niya tingin pumakin nga siya ganan. Di niya pumakin nga kakuan. Ay mana niyan ipse pa rin ubang makin kagi ubun kabunar yang utama ada kelataw. Sinubaya mi tuturuan na adna pagman ru adi katawan. No pugat to ko na kito ko na sibsiya ito na malube tindig. Na isinugyuti. Mapmamana. May tuturo agi yung utwa ka pinapar na kasi ko na pagari ka. Di kad naking giraw di niyo pumakin ka sa kaya nang limo Amerikano. Kamataan ka umay isa na mas mala ay mana niya lalimu wallah sigo ay mana na ore penian na naturun wallah so kabayan nagusumang busu tawa ay mana titu pengeduksa untol na dinga demar dinga na wa bepiap na mana pitiro ko na dinga wana pumakin gina upeng luban niyan sa okay tabagan kilele sa kana gina niya mana niyan na musawira kan isaging kaya masatano amana katataguan tano masa amana maadunag yung kaya fit na udi na tigtano tiuba sa banda YouTube amanan yan na mabubuloy kuan kapkenaganiw sa giyang kaya dalagan no suarami sa panginintano si kwala mambuyin tan wang kutwa limo yan nagusugagaw niya sa giyang dunia sampai sa lungan na Maori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.